natin. Ini sa bago siya. Ang sige ah. Ika mo? Ship! Tigas man ang ship. Yung bantayan ng anak ng mga Ito po si ano, si Grace. Ang bagong tip ng talibok. Hindi ka magsasalita. Parang ginagaya mo yung ano, autopok, ginatang kamuting kahoy. Manyaman. Tapos pusaan yung paminta mga sampul. Nakagot naman. Kung gusto nyo magpaluto is mag-order lang po kayo. Kung gusto nyo, yan po si kasi kanina pa sa mga kalong. Ay, kuha ka nga di tanglad, isang puno lang. Ilan puno yan? Isa? Ang mga may ang bilis-bilis tapos yung sabi-sabi. Ang galing mo ito. Asin talaga.
ito. Pa? Pero luto yan. Pinapalangit lang. Ay! Pwede na yan. Hindi ka? Ha? Hindi ka? Kain ganyan? Ha?